Kinuha niya mula sa guard ang malaking itim na payong. Ako na lang kakausap sa kanya. Bumalik ka na sa pwesto mo. Sige po ma'am, tuwagin niyo lang po ako kapag kailangan niyo ng tulong. Tumango siya. Tumakbo na ang guard pabalik sa pwesto nito. Samantalang siya naman ay nagmarcha na patungo sa gawin ng kanyang asawa. Justin! Sigaw niya. Saka palang nag-angat ng tingin ang lalaki. Dahil maluwanag pa ang harapan ng building, kita niya ang pag-aliwalas ng mukha nito nang mamataan siya. Mabilis naman siyang nakalapit dito nang hindi tinatago ang naiinis niyang ekspresyon. Nababaliw ka na ba? Bakit ka ba nagpapaulan? Bulyaw niya. But Justin just smiled like an idiot. Nagmumukha ng nabasang sisiw at nangangatal na ang maputlang labi nito. You came. Halos pabulong nitong sabi. Natural, tinawagan ako ng guard na nakakita sa'yo. Ano bang drama ito, Justin? At kailangan mo pa talang perwisyuhin ng mga tao sa paligid mo? Tumungo ito at sandaling nanatiling ganoon ang ayos bago sumagot. You told me to stay here and wait until you can forgive me. Nangunot ang kanyang noo. Kailan ko sinabi yun? Kanina umaga. Sandali siyang natahimik at inalala ang nangyari kanina. Nasapon niya ang kanyang noo. Mierda. Seriously, Justin? Can't you read between the lines? Ibig ko sabihin, hayaan mo muna ako. Everything I said, I didn't mean it literally. How can you be so stupid? Nairita niyang saad. Sino bang tanga mananatili dito buong araw dahil lang sa sinabi niya? Si Justin lang. Matama niyang tinignan ang lalaki. Hindi niya alam kung maayos pa ba ang tornilyo ng utak nito o lumuwag na. Naiiling siyang nagpakawala ng hangin. Let's go, Justin. Where? Parang bata nitong tanong. She sighed. To your home. Solomon and I will take you there. Anyat pinayungan na ang lalaki kahit pabasang-basa na ito. Jeez, the idiot is even trembling cold. Sinalubong naman sila ni Solomon at inalalayan silang dalawa, lalo na't halos wala ng lakas si Justin. Saan po tayo, ma'am? Tanong ni Solomon nang sumulyap ito sa rearview mirror. Sa mansyon ng mga Fortalejos, Solomon? No, not there. Halos pabulong natuto ni Justin. Saan ka pala namin iuwi? In my vacation house. Anito, bago sumandal sa balikat niya. Balak niya sanang itulak ang lalaki pero nang makita niyang payapa itong nagpapahinga, ay hindi na niya itinuloy. At hinayaan na lang muna si Justin, total ay hindi naman iyon ganoong kalayo mula sa kinaroroonan nila. Sa vacation house tayo ni Justin, Solomon. Anya at isinandal na ang likuran sa upuan habang nasa labas ang tingin. Halo-halo ang nararamdaman niyang emosyon ng mga oras na iyon. Aminin niyang miss na niya ito pero nandoon pa rin ang bigat ng kalooban niya, lalo na't sobrang lapit nila sa isa't isa. Pasimple niyang pinahid ang mga luhang kusang dumaloy sa kanyang pisngi. Why is it so painful being near the person she had loved the most? Ilang minuto na nakalipas at narating na nila ang tinutuluyan ni Justin. Tinapik niya ang pisngi nito para magising. Dahan-dahan namang nagmulat ng mga mata ang lalaki. We're here, Justin. Malumanay niyang anunsyo. Luminga ito sa paligid bago tumango. Solomon got out of the car at muling inalalayan si Justin papunta sa pintuan ng bahay habang nakasunod siya sa mga ito. She scanned the whole place. The two-story house is made of special woods. Marahil ay ito ang vacation house na ipinagyayabang ni Leah noon sa kanya na sinadyang ipagawa ni Justin para sa pinsan niya. Liham na lang siyang nailing. Justin is staying here together with his memories of her cousin because he loves her. Agad na kumalat ang pait sa kanyang sistema. Now, she's questioning herself why is she still here, standing and while hurting herself. Angela. Justin's voice took her out from her reverie. Yes? Nag-angat siya ng tingin sa lalaki. Justin's forehead creased at tinawid ang ilang hakbang na distansya nilang dalawa. She was watching him going near her. Nagulat pa siya nang dumampi ang malamig nitong kamay sa kanyang pisngi. Why are you crying? She touched her cheeks. She already dried her tears before stepping out of the car. She didn't notice. She cried again or maybe she's too preoccupied to notice. Nothing. Just go inside and fix yourself, Justin. I want to talk to you. Seryoso niyang wika. Justin stared at her for a few seconds before nodding in agreement. Sunundan niya ng tingin ang papasok nitong bulto bago nilingon si Solomon. Wait for me in the car. I'll just talk to Justin.
Magalang naman itong tumango at naglakad na pabalik ng sasakyan. Pumasok na siya sa loob. Namangha siya sa napakagandang interior design ng bahay. Everything is made of expensive wood. Simple, yet extravagant. Lian was so lucky. Habang naglalakad-lakad ay napadako siya sa kusina while Justin is still in his room. She prepared him a simple porridge for his dinner. Hindi naman nagtagal ay bumaba na ito. Bahagya pang nagulat ang lalaki nang makita nito ang umuusok na porridge sa mesa. Eat first. We'll talk after you finish it. Minuwastra niya ang pagkain na nasa countertop. You cook that? For me? Tila, nasurpresa nitong tanong. Yes. Formal niyang sagot. Justin walked near the food and immediately sat on the high stool chair. Agad itong nilantakan ang niluto niya. She was a bit happy, though she never expected him to eat what she made like before. Your cooking skills never change. The food still tastes good. Komento pa nito. She just nodded and never replied to his compliment. Hindi nagtagal ay natapos na rin ang lalaki sa pagkain. Huminga siya ng malalim nang humarap na ito sa kanya. What do you want us to talk about? She was never get used to calmness of his voice right now. Gusto ko lang linawin kung ano ba talagang pakay mo sa akin, Justin. I want the truth, with no shades at all. Prangkahin mo ko. She demanded. Justin inhaled sharply. I told you, I want to ask for your forgiveness, Angela. Madami niyang tinitigan si Justin at hinuhuli ang mga mata nito, which she didn't fail. Hindi ito umiiwas ng tingin at diretso din ang titig sa kanya. And if I will give you that forgiveness, will you leave me alone? No. May diin itong tugon. Hindi niya napigilang matawa. Why can't you just let me go, Justin? Bakit ba lagi mo akong pinahirapan? What did I do wrong? Tungkol pa rin ba ito sa pilit kong pagpapakasal sa'yo? O tungkol sa mga sinabi ni Lian sa iyo? Tell me, Justin. Ngayon ka maging prangka sa akin. Bakit ayaw mong pirmahan ang annulment papers natin? I can't sign it, Angela. Marahan siyang napabuntong hininga. At least, give me one good reason why are you holding me, Justin? Masyado bang mahirap ang hinihingi ko ngayon? Tumungo ito at nanatiling tahimik. Pinaglalaroan niya ang kanyang mga daliri habang hinihintay ang sagot nito but Justin remained silent. Do you love me? She shamelessly asked. Ayaw mo ba akong mawala sa buhay mo? Justin looked at her with different emotions she can't name. She was now laughing at herself. Ano pa bang inaasahan niya? Of course, he doesn't. It's his pride. His challenge. That's it. He wanted to win over her. That's the right term. Or maybe, this one she has been thinking about for a while now. Marahil siyang tumayo at tumarap kay Justin. Sunundan naman ito ng tingin ng bawat kilos niya. She stood with head high, meeting his stares with unfamiliar emotions in his eyes that she doesn't seen before. Dahan-dahan niyang kinilas ang pagkakatali ng kanyang robang suot. I've asked you a couple times, but you gave me no answer to my question, which made this conclusion, Justin. What are you doing, Angela? Naguguluhan itong tanong. Nang makalas niya ang tali ng kanyang roba, hinayaan niya itong mahulog sa sahig, leaving her thin, silk nighties. Nalaka ang mga mata ni Justin sa kanyang ginawa, but she doesn't feel any shame at all. She was about to remove the strap of her nighties when Justin spoke. Stop it, Angela. His voice is filled with authority, as his eyes are now darker but she doesn't feel the need to obey him. She continued on her thing and removed the thin cloth, leaving only a pair of lacy underwear. Shit! What the hell is this, Mia Moore? Justin hissed. She immediately removed the last piece when Justin ran to stop her, but he came a little bit late, resulting in her being naked in front of his eyes. She saw her gulp multiple times. She smiled at him as tears cascaded down from the corners of her eyes. You want this, right? Kaya ayaw mo kong pakawalan. Her voice broke. Take it, Justin. Take me. And then leave the hell out of my life after I will give you what you wanted from me. The whole kitchen was silent and the only thing that could be heard was their sharp and heavy breathing. Something in Justin's eyes changed as Angela was staring at it. It seems that
She has begun to ignite the fire inside him. Inaasahan niya ang paglapit nito sa gawin niya subalit mabilis na ibinaling ni Justin ang paningin nito sa ibang direksyon. Ang ginawang iyon na lalaki ay nakadagdag lang na sama ng loob niya. Ayaw ba nito sa kanya? Dahil hindi pa siya kagaya ng mga babae nito? Yung tipong wild at palaban sa kama? But why does she feel bad? She should feel happy na hindi ito interesado sa katawan niya. Bakit Justin? Alam niya nagmumukha na siyang tanga sa harapan nito pero yun ang nais niyang itanong sa lalaki ngayon. Hindi ba ako kaakit-akit gaya ng mga babae mo? Napahilamos ito ng mukha at muli siyang tiningnan. Stop doing this, Angela. You're making this hard for me. Pagak siyang natawa at dandahang lumapit sa lalaki. And do you think this is easy for me? Huminga na malalim si Justin at problemado siyang tiningnan. Are you aware of what you're doing right now? You're dumb seducing me. And what are you waiting for? Gawin mo na ang gusto mong gawin. Ito naman yung kailangan mo, di ba? Para may pagmalaki mong nanalo ka laban sa akin. Na kaya mo kong paikutin sa mga palad mo. Then just do it. Para matapos na tayo. She yelled at him. She was tired of him. Too tired para sabayan ito sa mga laro. She just want a peaceful life. Kahit na hindi na ito kasama pa. I will give you my virginity. Just leave me alone. But Justin hugged her tightly at hindi siya nito pinakawalan kahit na ano pang pagpupumiglas niya. He was even stroking her hair slowly while she was now sobbing inside his arms. This was supposed to be romantic, but why does it feel so painful? He can't answer right now. I'm sorry, mi amor. Pause nitong wika. But please, stop doing this. I want you to know I'm not after this, if that's what you're thinking. And do you think I will believe you right now? You swore to make me suffer, and this is a part of your plan. She said in gritted teeth. But Justin didn't answer her. Instead, humawala ito sa kanya. Sinundan niya ng tingin ng asawa at napasinghap na lang siya ng marahan itong iniangat at isunuot ang kanyang underwear. Pinamulahan siya ng pisngi. Ngayon lang niya napagtanto kung gaano nakakahiya ang ginawa niya kanina. The next thing she knew, Justin put back her nighties and tied her robe. She was now fully clad again. Hindi niya magawang salubungin ang mga mata nito kaya't napayuko siya. But that made her regret it, especially when she saw the big bulge on his pants. She tilted her head in different direction. Justin raised his hand that made her flinch. Memories of him hitting her before when they lived in Manila suddenly resurfaced in her mind. Natigilan naman si Justin at ibinaba ang kamay nito. I'm sorry. I'm not gonna hit you. I just want to fix your hair. Marahan itong wika. Hindi siya sumagot. Bagkus ay tinitigan lang niya ang lalaki. This brand new Justin is so hard to digest at hindi na yata siya masasanay sa bagong pakikitungo nito sa kanya. You can stay here for the night. There are spare rooms in this house which you can use. Bukas na lang kayo bumiyahe ni Solomon at delikado na sa daan. The road is slippery. His voice was full of concern. Naas niyang matawa. Si Justin ba talaga itong kaharap niya? Isn't it ironic to hear those words coming from someone like you who wishes for me to disappear para maging malaya ka na? Justin remained silent. He was staring at her again with that emotion in his eyes she didn't fully understand. Was it remorse? Or is it pity? And one more thing. Do you really expect me to sleep here? Dito talaga sa bahay na sinadya mo ipagawa para sa pinsan ko? Walang amor siyang natawa. You're really looking down on me, aren't you? Well, I can't blame you. Because I am a desperate woman, hindi ba? It's not like that, Angela. I was just concerned. I'd rather die in an accident than to sleep here and let you make me feel that I am the most worthless woman on earth. Uuwi ako, and nothing has changed. I still can't forgive you, and I still wanted to annul our marriage. Matigas niyang wika at sandali pa itong tiningnan bago tinalikuran. Dire-diretso siyang naglakad papunta sa nakaparada niyang sasakyan. Mabilis namang bumaba si Solomon at pinagbuksan siya ng pinto. She silently get inside while Solomon closed the door slowly. She saw Justin at his doorstep. Nakatanaw ang lalaki sa kanila.
She chose to look away and close her eyes. After Angela left, Justin immediately went back inside. He looked at his pants with frustration. Damn it, she already left. Why is this thing still hard? Maya't maya siyang naglalakad paruot parito para lang pakalmahin ang sarili niya but it's not working. Oh, this is insane. He frustratedly combed his hair with his hands. Langya, he didn't feel anything like this noong magkasama pa sila sa iisang bubong. What changed today? Nainis siyang tumayo at tilisan ang kanyang bahay. He needs to go somewhere to release his heat. Baka kasi, kaya siya nagkakaganito ay dahil matagal na siyang nabakante. Huminto siya sa bahay ng isa sa mga nakilala niya dito sa Santa Catalina noong nakaraan. Si Carla. The woman invited him some time ago na hindi pa pala niya napagbibigyan. Carla opened the door with a seductive smile on her red lips. He nodded in his mind. Ito ang solusyon sa problema niya ngayon. This woman will spice his night. Justin, I'm glad you came. Carla bit her lower lip and caressed his arms. Hindi na siya nag-aksaya pa ng oras sa taga ditong sinunggaban ng halik. The woman is aggressive too. Gumanti din ito ng marubdob na halik hanggang sa makapasok na sila sa loob ng bahay ng babae. He opened his eyes and looked at that woman. Her eyes and breathing tells him she was already aroused. Muli niyang sinabasib ng halik ang babae subalit agad siyang natigilan ng sumagi ang imahe ni Angela sa kanyang isipan. Her teary eyes. Agad niyang binitawan si Carla at bahagyang inilayo sa kanya. Damn it. Shit. He can't do it with her. Unti-unti na ring lumambot ang pagkalalaki niya sa ilalim ng kanyang pantalon. Tom, paano nangyari to? What's wrong? Tanong ni Carla sa mapupungay na mga mata. He sighed heavily. I'm sorry. I don't think we can do it. Kamot ulo niyang tugon. What? But you were so turned on a while ago. Carla hissed frustratedly. I suddenly remembered something. Nakalimutan kong i-off yung stove nang umalis ako. Pagdadahilan niya. Carla looked at him with a weird expression on her face. Para bang hindi ito makapaniwala sa pinagsasasabi niya. Siya man ay natatawa din sa sarili niya. How could a healthy male refuse to have sex dahil lang hindi napatay ang stove? His reasons are so ridiculous. Ganun pa man ay pinanindigan niya ang kanyang rason. I'll go, Carla. Pasensya na sa storbo. Anya at tumalikod na. Nagbukas-sara ang bibig ni Carla pero walang namutawing salita doon hanggang sa makasakay na si Justin sa kanyang sasakyan. Marahal lang ang kanyang takbo habang binabaybay ang daan pa uwi. Muli na naman niyang naalala si Angela. Her naked body. Tom, he is aroused again. Nainis niyang ipinark ang sasakyan sa gilid ng kalsada at luminga sa paligid. It's already late night kaya't sigurado siyang wala ng taong dadaan. He can't take it anymore. Pakiramdam niya isasabog ang puso niya. He opened his pants and began stroking it. Hindi siya makapaniwalang magagawa ang bagay na ito sa gitna ng madilim na daan. This stinks. If his friends knew this, they would probably be laughing at him now. He grabbed the tissue in the glove compartment. Hindi pa man siya tapos sa paglilinis nang may kumatok sa kanyang sasakyan. Nang lingunin niyang isang may edad na lalaking may dalang maliwanag na lampara, ay namukaan niya ito. He's one of the workers in their asyenda. Napilitan siyang buksan ang bintana ng kotse niya para kausapin ito. Sir Justin, kayo po pala yan. Tila na sorpresa nitong wika nang mamukaan siya. May problema po ba sa sasakyan ninyo? Wala manong. Nagpapahinga lang sandali. Kaswal niyang sagot. Tumango naman ito at sinuri ang kanyang muka. Masama po bang pakiramdam niyo, sir? Puwis na puwis po kayo. Nag-aalala nitong masabi. Baka gusto niyo ipagmaneho ko na lang po kayo pa uwi. Agad siyang umiling. Hindi na. Ayos lang ako. You can go at gabi na. Kaya ko ng sarili ko. Sigurado po kayo, sir? Oo nga. Himig na alibadbara niyang saad. Bakit bang kulit-kulit ng mamang ito? Mabuti na lang at nakumbinsa niya itong umalis na. Sandali pa siyang sumandal sa upuan ng kotse bago iyon pinausad paalis. Nang madating na niya ang vacation house ay naalala niya ang sinabi ni Angela kanina. She knew that he made this house for Lian. She really knew a lot of things about him, ha?
He was tapping his steering wheel bago bumaba ng sakyan at tumuloy na sa loob. Angela was preparing herself to go to work nang makatanggap siya ng mensahe mula kay Jessie. Hot news! Justin's vacation house went on the fire last night. Natupok yung buong bahay, maliban sa asawa mo. Natigilan siya. She was there last night. Anong dahilan at nasunog iyon? Hinawakan niya ang kanyang dibdib. Should she feel glad at the news? Ipinilig niya ang kanyang ulo. He wasn't her concern anymore, so she should not care about anything related to him. Justin brought all his things to their mansion. Pagkababa niya ng parking lot ay nakasamangot na mukha ng kanyang mommy Luisa ang bumungad sa kanya. What are you doing here? Masungit itong tanong na para bang hindi natutuwang makita siya. Oh, should I get hurt with your greetings? Pagkak siyang natawa at maya-maya pa'y nagseryoso. Mom, nasunugan ako. Saan mo ba ako gustong tumuloy? Sa kalsada o sa mga kapitbahay? Sarkastiko niyang tanong pabalik. His mother raised her brows at him. At bakit naman hindi? Mom! Protesta niya. Luisa released a deep breath. Di ba't sabi mo dati, hindi ka natitira ulit dito dahil ayaw mong kinokontrol ko ang buhay mo? Are you going to eat up all your words, iyo? That was before. Kamot ulo niyang sagot. Well, kung gusto mo talaga manatili dito, then stay. But you will abide in my old rule. You can't bring any of your women here in my house, Justin. At kapag sinuway mo ako na mismo susunog sa lahat ng gamit mo at pati din ikaw susunugin ko. Do you understand? Kahit ba sa Angela, bawal kong dalhin dito? Of course, Angela can come here but I doubt it. If sasama siya sa'yo, di ba hindi ka niya pinapansin? His mother hissed. Poor Justin. Binigyan siya ng kanyang ina ng isang nakakalokong ngisi bago pumasok sa loob. Naiiling na lang niya itong sinundan ng tingin bago sinimulang ibaba ang gamit niya. His mother really lacked compassion. Hindi man lang siya dito kinukumusta kung ayos lang ba siya pagkatapos masunog ang bahay niya. Hindi ka pupunta ng opisina ngayon, iha? Tanong ng kanyang mama Amira nang makita nitong ayos niya. She's wearing a denim jacket at jeans na pinarasan niya ng high-cut na boots. Marahan siyang umiling. Harvest ngayon sa tubuhan, mama. Kaya doon ako pupunta. Nakangiti niyang tugon. Mainit doon, Angela. At isa pa, you can stay here at the office. May mga tauhan naman tayong nagmamonitor doon. Question ito. Ma, mas gusto ko pong ako mismo nagmamonitor sa kanila. At saka kasama ko naman po si Nanay Esther para maghatid ng tanghalian. Plano po naming magkamayan mamaya. Pero anak, mama naman, parang hindi na kayo nasanay. Lagi naman ako nandoon kapag harvest noon, di ba? Payagan mo na ako. Paglalambing niya. Sumimangot naman si Amira at kapag kaway na pabuntong hininga. O siya, sige na nga. Huwag ka masyadong magbibilad sa araw ha. At saka magpasama ka kay Solomon. Tumango siya. Ibinili na po yan kanina ni Papa. Dinampot niya ang kanyang sombrero at isunuot na iyon. Napalingon na lang siya sa kanyang ina nang marinig niya ang mahinang impit nito. Ang ganda-ganda talaga ng anak ko. You really look like a cowgirl, iha. Nagniningning ang mga mata nito habang nakatingin sa kanya. Aba syempre, maganda ka kasi. I doubt it. You are a replica of Crisostomo. I feel bad sometimes dahil wala ka man lang naman na galing sa akin. But it's okay. Crisostomo was very handsome kaya walang problema. Sinabayan pa nito ng hagikik ang sinabi. Napangiti naman siya. All throughout the years ay masaya pa rin nagsasama ang mga magulang niya. Kahit maraming babae ay nagkakandara pa sa kanyang papa. Nanatili itong matapat sa kanyang mama. Hindi niya maiwasang malungkot. Sana'y makahanap din siya na lalaking kagaya ng kanyang ama na mamahalin na taalagaan siya. What's with that sad face? Malumanay na tanong ni Amira sa kanya. Pilit siyang umiti. Nothing, mama. Amira sigh at ginagap nito ang kanyang mga palad. Is this about Justin? Napatungo siya. Sort of. Ayaw niya kasing pirmahan yung annulment papers namin. Ayaw mo na ba talaga sa kanya? Don't you love him anymore? Natigilan siya at hindi nakapagsalita subalit maya-maya lang ay nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga. Hindi naman po basta-basta nawawala ang pagmamahal pero minsan, mas mabuti na po kasing pakawalan na lang, ma. Kahit masakit.
I know it will be the best for the two of us. Her mother gently caressed her cheeks. I know, you're big enough pero sabihin mo lang sa akin kung kailangan mo ng tulong ko. I will gladly help you, Iha. Ako na mismo kakausap sa asawa mo. Wag na, Ma. I will handle it myself. Paano? Alis na po ako, ha? Amira nodded. She kissed her cheek and walked out of the house with a light feeling. Abala na ang mga tauhan nila pagdating niya sa malawak nilang tubuhan. Subalit hindi pa rin nakakaligtaan ang mga ito na kumuway nang makita siya. Tumulong siya sa pag-aayos ng mga pagkain kahit na anong saway ni Nanay Esther sa kanya. Maya-maya pa huminto ang isang pamilyang nasasakyan. Kumunot ang kanyang noo nang bumaba ang may-ari nito. Like her, Justin was also wearing a denim pair of clothes. Aba, nandito pala ang asawa mo, anak. Masayang bulalas ni Nanay Esther at kinawayan pa si Justin. Justin had a wide smile on his face while walking towards their direction. Hindi niya pinipigilang mapairap. He hasn't shown his face for a couple of days. Matapos niyang makapunta sa vacation house nito. Akala niya ay tuloy-tuloy na iyon pero hindi pala. Magandang araw, Aling Esther. Nakangiti nitong bati sa ginang. Magilaw naman bumati sa Nanay Esther sa lalaki. Justin turned to her direction and smiled at her. Does he know how creepy he is today? He handed her a paper bag. Hindi naman niya ito tinanggap kaya't si Nanay Esther na ang kumuha at ibinigay sa kanya. Maiwan ko muna kayong dalawa ha, para makapag-usap kayo. May himig panunukso nitong sabi. Anong ginagawa mo dito? Masungit niyang tanong. Visiting you. Sabi ng papa mo nandito ka raw. Kasual nitong sagot. Muli siyang umirap. Really? Didn't know you're close with my father now. Sarkastiko niyang wika. Because I'm trying to win your parents first, before you. I'm not interested. Kung pumunta ka dito para bumusita, then you already did. So you can go. Get lost, Justin. At wag mo ko storbuhin. Anyat ibinalik dito ang dalang paper bag. She was about to leave him nang humahangos na tumakbo pabalik si Nanay Esther sa gawin nila. May problema po ba, Nay? Nag-aalala niyang tanong. May naghahanap sa iyo, anak. Isang poging lalaki. Anunsyo nito. Napatingin siya sa likuran ni Nanay Esther at bahagya pang nagulat. Alexi, what are you doing here? Nagtataka niyang tanong. Dumracho ito sa kinatatayuan niya at ginagap ang kanyang kamay. Alexi planted a soft kiss at the back of her hand. Narinig niya ang pagsinghap ni Nanay Esther sa gilid. How did you find me here? I asked your secretary. Kibit balikat nitong tugon. Alexi handed her a paper bag. She accepted it with confusion. Para saan to? I passed by a restaurant who's selling special spicy chicken. I just wanted to try it. Talaga? She was touched by his thoughtfulness. She gently peeked inside the paper bag subalit marahas itong binawi ni Justin mula sa kanya. She doesn't like chicken. Nakasimangot nitong sambit. Alexi apologetically stared at her. I'm sorry. I didn't know. Don't worry. Next time, I'm gonna buy your favorite. Hindi mo siya kailangan bilhan ng kung ano-ano, Mr. Dumagiba. There is a hint of mockery in Justin's voice. Sinamaan niya ng tingin si Justin at muling hinablot ang paper bag na ibinigay ni Alexi. Sino ba nagsabi sa'yo na ayoko ng manok? She rolled her eyes and smiled at Alexi. Thank you for this, Alexi. I really appreciate your kindness. My pleasure, my lady. Alexi bowed at her, which made her chuckle. She heard Justin scoff. First name basis, ha? Panunuyan ito na hindi niya pinansin. Bumaling naman si Justin kay Alexi. Bakit ka ba nandito, Dumagiba? Ikaw, bakit ka ba nandito? Asik naman ni Alexi. Unti-unti nang sumasakit ang ulo niya habang pinagmamasdan ang dalawang nagsusukatan na ng tingin. Ako ang unang nagtanong sa'yo. I'm the new investor, kaya natural lang napupunta ako dito. I'm her husband, kaya natural lang din na nandito ako. Mayabang na sabi ni Justin. Nilisian naman ito ni Alexi. Baka soon to be ex-husband. Gago! Hep hep hep! Awit niya. Kung mag-aaway lang naman kayong dalawa, mabuti pa umuwi na kayo. Natigil naman ang mga ito sa pagtatalo at kumalma. I'm sorry, Angela. Ni Justin sa mababang tono. Alexi also apologized. Nailing na lang siya.
She's starting to get irritated with this too, kaya't inuwanan na lang niya ang mga ito. Dumating ang tanghalian. Naglatag na sila ng pagkain sa mahabang mesa. Everyone was happily chatting while eating. Maging siya ay magana din kumain. Alexi was amazed the way they eat. This is my first time eating like this, Angela. Natutuwa nitong pahayag. His eyes are also dancing with amazement. Talaga? Oh, heto, kain ka pa. Anya, tinagdagan ng pagkain na nasa harapan nito. Magana naman itong tinanggap ang mga ibinigay niya. Natigil lang sila ng umagaw ng atensyon ng malakas na tikim ni Justin. Maging ang ilang tauhan na nandoon ay napatigil din sa pagsubo. Hindi mo man lang ba asikasuhin ang asawa mo, Angela? May himig sarkasmo nitong Saad. Oo nga naman, ma'am. Subuan niyo din si Sir Justin. Segunda na ibang nandoon. Napapikit na lang siya ng mariin na magsimula na magkantsawan ang mga tauhan nila. Justin waited for her to feed him with a defiant look on his eyes. Wala na siyang nagawa kundi pagbigyan ito. But she made sure there was no hint of gentleness from her gestures, dahilan para mabilaukan si Justin.